Uy! Lo! Ala! Hello guys, ako na sa din naging sarang hindi makapasang stadium. Hooray! Hooray! So right now we're on our way to Cambais Falls. Sakto ba? Yes sir. There is Alegria. Kumanamig ka ng attend sa ilang Mandatory sa ka. mandatory fiesta. Tama. Ya dididig, di mo motor ka ba? Color. So manukad mi karon sa lumpad o Lumpan, letter L. lumpad. Lumpan. Lumpan. Yes sir. I'm so hina with the names. Continue. Okay, so hina with the names. Wala ba conscious na sa storya. Nakainom na putungan. So hello guys, after 30 minutes of trail, biyahe di ay. Heads up lang daan ang agianan kay nata ng highs and lows and very rocky road. Wala pa na ako ma-figure out no kay sa nakabutang sa falls is second level, not sure kung sa first level. Ilalom level. So kung gikan ko na mag Southwest Terminal, agto na lang ako muna og sa boundary sa Alegria og Badian. Mas makalas daw mga to og motor para maari sa falls. Mga bodies of water sa Alegria ba, mga tago no? Uy! Lo! Ala! Saman! Yawan sprint na po eh. Huwag tangong kalibangon eh. So among gibay-bay ron guys kay nanay stream. So actually guys, ang unang tindahan nga mo nakitaan is na parentahan og life jacket. Murag mandatory ata nga mag life jacket with dito sa falls. But for now, ato sang feel ang street. Sige kung tawag street, sakto ba ka? No, comment down below kung sakto tawag ano ani nga kasi nga sapa. Stream ata, stream or street. So mandatory ang life jacket curls. So mas nindot kung dili mo sa first nga tindahan daan mo kuha life jacket eh, para di na mo magproblema nga to sunahan. Kaya kung mahuot ang life jacket sa Pikas, Pikas tindahan, maghuwat pa mo sa Manggawas para maka-avail sa life jacket. Truth, kay mandatory. So right now, gusto pa? Okay, huwat na. Kaya ako hugot sa tiyan para pinako naman sa tiyan. Smile. Success? Success. Pila ko sa kuan gyud siya. Sa butong. Either sa butong or sa tiyan sa kuan. Butong og. Butong humot. Ew. So kadire. So na mo mga guides dire oh. Ang F4. Pakita yun ang F4 sa motobangan. Oh baby, baby, baby. Sa katong tindahan among gikuanan aning life jacket mo to siya ang first tindahan ngayong magian. Actually na another tindahan daw nga to sa unahan pero wala gito. Ang risk lang sagud kay kung daghan og nagborrow ya mahutan sa life jacket dito sa unahan. Maghuwat na kag sa mugawas para makaborrow life jacket which is hassle na sad siya.
Actually, namusugot ako ano din yung stream diri ay mo nagian. Pero okay na siya para nako. Namiya mag F4 oh. So unsa ni actually namin nagian nga wa pwede naman maligo diri oh. Brad, unsa man na dira Brad? Unsa na dira? Part gyapon na sa falls. Mas lawom to nga to. So before we forget natin siya entrance ko. Actually, ang life jacket is 50 pesos siya. Regular price ang rent. Then ang entrance food nga 50 pesos. So, laban na gid sa no. Dapat kay cash siya na may. Oh, sige, laban na gid sa no. Ano ni? Napatak mo po. Sige, nindot ang layat oh. Dali lang ta? So, sa ba ni? So right now, nabi diri sa Cambayas. Cambayas Falls. Na-experience na namong ambak-ambak. Na-experience sa namong picture-picture. Dagan sa mga bodyball. Pila ko maka-afford ako nag-unmax. Rate? Sa lugar. Well, so far, okay lang siya. Butan na ko siya sa kuan. 8/10. Bye-bye! See you again soon. Char. Hi guys, so right now we're on our way to the second stop, our next stop there, which is another falls. If ako masayop, Katkalangan Falls. Katbalangan Falls. Nagapon diri siya. Pasok gyapon siya diri sa Alegria. Mga 15 to 20 minutes away from Cambayas Falls. So mo na mo dami kay nature. Lakas maka nature. Diba? Okay, Kankalan, no? Ano siya kaning owned by the municipal mayor. Mura siya ka ng Sa private din private. Na siya ka ng kanyon. kanyon lang gud siya. Ideally kanyon, pero na siya gamay nga falls lang. Ano? Nga gitudugtan sa iyang water. Kuan ra gyud na siya river. Pero na siya ka ng private. Gamay ra gyud siya. Na waterfall. Pero deep ang iyang kanyon. So nakuan lang Iyang siya. Canyon, mura siya swimming pool. Na natural swimming pool. Oh, I see. Nakakita ka ng balay. Si term? Ang angay? Term sa Kankalanog. Kankalanog di ay. Singa Kankalanog. Nasa term, nasa ka ng kuan, nasa katong sa skina ay kanlaob sa line sa to. Nasa lang falls nga to. Ito pa na falls sa Alegria no? Mga hidden lang tayo. Diba? So basically, so kadinaog mi sa kanang motor mga around 5 minutes ram to nga walk. Then, pila entrance fee? 50 pesos. 50 pesos per head. Nasa sila yung life jacket nito pero wala nilagay impose. 20 pesos ang rent. Then, medyo mingaw diri curls. Pero lang, gid siya din. Uy. So, nanadira guys, ang iyang gamay raman din siya. No? Mura ra siya ka ng enhanced spring
struggle is real no kay dili siya ng anak ka friendly sa mga non-swimmers. Hi guys, so nadiri ako sa mga falls nila no kani cute lang siya nga falls. Sa ila lang nakanindot kay mura siya canyon ang design gani. From dako ngadto nga canyon to diri. So diri lang nga bulog ang tubig. Actually slide ang palibot. Wala siya tarong gani nga daan paubos. So it's either mambak ka or mabitpit ka pareho ni ano ako. Problema lang madungog ba ko ninyo. Naganaan niyo tawa si Cherry nag-struggle. It's slide ko siya. So, muna ni guys, among final destination. Yeah! Woo! Aligri kayo sa Alegria. Mo ba? Alegria. Daramong kuan, financer, out sa back. Ako dato kay ko. If you need sponsorship, so you may come on me. Come on. Come on me. Labala kas kay Alfie na ani. So mo na to siya actually na pa may achieve unta nga. Unsa to beach to no? Pero I doubt nga makaligo mi to kapoy na sad. Para sa mata ka joke parang Agto lang siguro may mag picture very light.